Hello guys, dito po tayo para mag-wiring ng para sa ating module switch na nabibili sa online. Ito po yung 4 channel bluetooth switch para pwede natin makontrol ang motor natin through cellphone. Yan. Itong dalawang wire na to para sa ignition switch. Yan. Ito top alarm switch, starter switch, tapos kill switch. Para kung i-switch mo to, hindi mapapa-start yung motor nyo. Para hindi manakaw. Yan. Gumawa na rin po ako ng diagram para masundan po natin kung paano mag-wiring ng para sa module switch natin. Punta tayo sa ignition switch. Sa ignition switch, pwede mong kung ayaw mong ubarin yung balot ng wire natin, pwede ka nang pumunta sa dulo ng ignition switch dito. Yan. Itong dalawang wire na to, yung black tapos pula. Pwede ka mag-tap ng wire dito, tapos sunod mo hanggang papuntang sa dulo na papunta dito. Yan. Ito na yung ignition switch. Yan. Kadugtong po dito yan. Ito. Yan. Magkadugtong po yan. Yung black tapos red. Ito yung ignition switch. Sa alarm naman, ito yung pwedeng sabay natin sa flasher tapos yung horn. Ito po yung diagram niya po. Yan. Ito yung flasher bulb tapos busina. Yan. Tapos yung wiring niya dun sa may load ng flash relay. Tapos yung output ng switch ng flash switch. Yan. Kung titigan nyo, may tatlong diode dito. Yan. Kasi mahalaga po yan pag may diode. Kasi pag wala yan, kung magbubusina ka, pati itong flasher mo may ilaw. Mag-iilaw yan, sasabay sa busina. Kung may diode po tayo, pag switch mo ng horn switch, hindi makakadaan yung positive dito sa may diode na to, kasi para ang diode ay parang one-way bulb. One-way current lang to. Yan. Kaya pag mag-switch on ka ng horn, busina, hindi niya padadaan dito kundi dito lang. Yan, pati rin sa flasher. Pag magpa-flasher ka, hindi sasabay yung busina mo. Kaya nilagyan ko ng diode. Tatlo. Dito po. Ito yung diode. Tatlo. Ito yung sa flasher. Sa flasher po itong dalawa. Tapos sa busina, yan po yung diode po. Yan, mahalaga po yan. Kasi kung wala yan talaga, mag-shoot ka ng
flasher mo, baka sumabay yung busina mo. Kaya mas maganda to para hindi one way lang yung current. Kasi dito, naka-connection sila ng tatlo, parang pinag-isa. Yan. Para kung mag-switch ka ng flasher, hindi na dadaan dito para masupply itong dalawang linya. Hanggang dito lang. Hindi na dadaan dito. Yan. Tapos, ito po, yung sa switch, nakakonect sa may output ng switch. Pwede rin sa dulo, tapos yung sa may load ng ng flasher. Ito, yan. Yan. Ito yung load ng flasher. Pwede kang mag-cut dito. Ay, tap mo lang pala. Tap dito. Tapos, yan. Yan, pwede ka mag-tap dito. Tapos dito tap din. Yan. Ito wala nang diode to po. Ito mayroong diode. Yan. Tap ka dito. Tapos tap dito. Tapos sunod mo lang hanggang sa dulo. Tapos yung sa busina dito. Yan. Yan. Pwede ka rin mag-tap dito ng na may diode. Yan, tatlo yan. Kasi ang ginawa ko, dito ko na nilagay. Sinundan ko naman yung niya yung linya niya Kaya dito ko na lang nilagay yung diode. Yan. Kung hindi pa naalis yung balot ng nyo, wiring system nyo. Ito po. Kadugtong lang po yung sa dulo. Yan. So, pag iisahin to, maging isa yan. Tapos, dito, mag-tap ka rin dito. Yan, may na dito balik kadugtong niya Ito po, kadugtong lang niya. Yan. Pwede ka dito, pero dito ko na nilagay para hindi halata pag binalutan ko na ng tape. Yan. Yan. Yung tatlo na diode. Yung left, right na flasher tapos busina. Yan, pinag-isa ko hanggang mapunta sa dulo. Dito. Ito yung alarm switch. Yan. Alarm switch. Yan, sa starter ko naman tayo. Ito. Starter switch. Yan. Ito po yung starter switch po. Bali yung dalawang wire, mag-tap ka lang. Tap mo lang yung dalawang wire niyan. Ito po. Yan. Ito yung starter switch natin. Pwede ka mag-tap dito. Yan. Kung para hindi ka naman
mag-tap ka dito sa dulo. Tapos sunod mo lang hanggang mapunta dito. Starter switch. Yan, pero naitap ko na dito sa bandang gitna para tipid sa wire. Yan. Starter switch. Yan po, ito yun Tapos sa ground. Ito po. Yan Yan. Kakulay lang yan po yan. Yan. Parehas na kulay. Yan. Nagtap lang. Yan. Para sa starter switch. Sa kill switch naman. Ito. Parang sa CDI po natin. Yan. Ito yung 4-pin na CDI natin. Bali, dito ka magkakat ng wire. Ito po, yan. Yan, nakat na po yan. Ito yung papuntang stator coil, yung pulse, para magbigay signal sa ating CDI. Yan. Ito po yung nagbibigay signal sa CDI para mag-create ng spark sa ating ignition coil. Yan. Yan. Putulin yan tapos mag-tap ka ng wire. Yan. Tag-isa. Tapos hanggang pumunta sa dulo dito. Yan. So dito, ito yung ignition switch, alarm switch, tapos starter switch, kill switch. Yan. Yun sa kill switch naman dito. Kasi kung titignan mo yung tatlong switch natin, siya lang naiba dito kasi itong dalawang to ay kapag naka-close na yan, temporary close. Pag tinigger mo tong relay to, mag-off. Dito lilipat sa may ito yung magka-close. Itong dalawa. Yan, itong terminal na to. Kaya ito permanent close yan habang walang nagtitiga sa dito. Sa relay to. Kung through cellphone, may command po yan na pag switch on mo to, mag-switch in to, yan, mag-o-off. Ito yung mag-switch kaya dito sa may ito, papatay niya itong linyong to para hindi makapag-create ng spark para sa ating engine. Yan. So yan. Tara, testing na natin. Yan guys, sinitap po na. Yan. Yan yung mga headlight, tapos tail light, yung flasher, likod tapos harap. Ito naman para sa, kunwari ito yung ignition switch natin, indicator. Pag nag-command ka sa cellphone, iilaw yan. Tapos ito naman yung kunwari starter natin. Pag switch mo yung starter, iikot yan. Yan. Tapos may busina rin para sa alarm natin. Pag nag-command ka, mag-hazard tapos magbubusina to. Yan na po yung module natin. Nabili sa online. Bluetooth relay. Yan, may baterya. So, umpisa na natin. So, yun guys, na-set up muna natin.
Bali ito yung application ng Bluetooth natin, yung SPP sa Android po. Pwedeng mag-download lang po yan. So, open natin. Yan, para mag-connect po. Yan. Yan, pag-switch po natin yung yung ignition switch. Ito po yung ignition switch. Iilaw yung indicator. Yan, umilaw na indicator. Yan. Pag ni-start mo yung starter, may iikot na parang motor. Yan. Tapos pag sa alarm switch, ito yung alarm switch niya, sasabay sa hazard yung busina. Wala nang baterya. Yan. So, yun lang po. Yung sa kill switch naman, ang kill switch lang yung papatol na yung yung signal dun sa relay, sa CDI. Pinakita ko kanina na wire, na white, blue yata yun. Yan, pag switch mo yung kill switch, may tutunog na relay dun sa may module natin. Yan o. Yan. Ignition. Yan. Nakalis pa yung alarm natin. Yup natin yung alarm. Wala na kasing yung baterya. Starter. Yan o. Iikot yung Yan. Nakapatay yung ignition switch. Off natin ignition. Off ng ignition. Yan, patay na po. So, ganun po yung yung function ng binili natin na Bluetooth module. Para rin sa security ng motor nyo. So, abangan natin na ikabit na natin tong wire na to para sa susunod na video. Okay, thank you.